First, ano po ba ang pakahulugan batay sa batas na pong search warrant? Ang search warrant, MJ, in order po ito, order issued by the court. Hmm. It is an order in writing issued in the name of the Republic of the Philippines or in the name of the people of the Republic of the Philippines. Signed by the judge, commanding a peace officer to search. So may, may, may command, may order ang court na to search a particular property in a particular place. So may word particular. So hindi pwede na sabihin ng isang ng isang court na pupunta kayo, hanapin mo si MG Mondihar sa Makati. Hindi pwede ganun. Kasi kailangan particularly describe the place to be searched. Hanapin mo ang alugugin mo ang bahay ni Juan de la Cruz, hanapin mo ang kanyang cellphone na na Nokia 101. For example, ganun. Hindi pwede ganun. Hindi yan pwede kasi may word na ginamit ng ating saligang batas, particularly describing the place to be searched. Place to be searched, hana, kailangan na ka doon sa search warrant ang, ang place to be searched. And thing to be seized. Ibig sabihin, particularly describe kung anong, saan dapat lang pwede mag-search and anong dapat hanapin. Hindi pwede na ang nakalagay doon sa hanapin cellphone, tapos ang hanapin pala, iba ibang bagay. Hindi pwede kasi particularly describe the place to be searched and particularly describe the thing to be seized. Yun yan. So, specific siya, Kuya Mark? Hindi siya yes. ano? He, uh, pag general warrant, it is unconstitutional. It is illegal. So, kailangan specific and there is such thing as particularity with respect sa search warrant. So, particular kung ano yung bagay na dapat kukunin, saan dapat hanapin. So, for example, isang bag, isang bahay, nakalagay doon uh, 105 Nara Street. Mm. Pero pumunta ka sa 103 Nara Street. Bawal yun. So kung may nakuha kang shabu, for example, sa 103 Nara Street na hindi naman nakalagay sa search warrant, so there is an illegal search. Pag may illegal search, pag may nakuha ka kahit shabu yun, kahit illegal yun, ang tawag doon sa batas, fruit of a poisonous tree. Yan. Pag fruit of a poisonous tree, inadmissible as evidence, kahit na illegal yun, kahit na kontrabando yun, dahil nalabag ang ating saligang batas, nalabag ang criminal procedure, those are considered fruit of a poisonous tree and under the principle of exclusionary rule. Hindi pwedeng gamitin ebidensya yon kasi nalabag po ang ating saligang batas.